So, yun guys, HIGHMINDS Makati. Bali, na-invite tayo ng HIGHMINDS Makati para mag-install ng wall sticker nila. So, maraming salamat po HIGHMINDS Makati. Special kay Boss Omar. Maraming salamat po. Guys, update day 1 ng ating install. So medyo ginabi na kami. Tutuloy na namin ulit bukas. Day 1, HIGHMINDS Makati. So tapos na yung ating window 1. So tutuloy namin ulit bukas using perforated. Yan si Allen. Shout out Allen. Pangit na sinan. SI, HIGHMINDS Makati. Ayan, perforated sticker. So, tapos natin day 1. Tutuloy natin ulit ito bukas. So, abangan natin. Nandito po ng video na to. Stay tuned lang tayo. Yun, welcome back mga ka-RD. So, day 2. HIGHMINDS Makati. Dito tayo ulit. Mag-set up ulit kami. Ayan. So, kagabi hindi namin natapos kasi may pinipintura pa sila. So, ngayon, gagawin na namin ulit. Ayan. HIGHMINDS Makati. Ayan, laki oh.
yun guys, stay tuned lang po tayo. Baka natin na magiging resulta. So, maraming salamat ulit. HIGHMINDS Makati, Boss OMAR Baliw. Shout out sa'yo. So, take 2 well. Kakapit na kami ng tip. Bali, kasama natin yung mga pogi natin installer. Hello. Si Allen, saka si Rex. Shout out sa'yo, Rex. Ito kami okay na. So, welcome back again mga Cardi, day 3. So, tutuloy natin ulit na install ng sticker sa loob ng HIGHMINDS Makati. So, medyo tagal lang kami kasi hindi lang naman kami gumagawa dito sa HIGHMINDS. Bali, kanya-kanya kami na dito kanya-kanya kami trabaho. Yun, shout out OMAR Baliw, HIGHMINDS Makati. Sakto, nandito si Boss Omar. Sana mabigyan tayo ng pagkakataon na makausap. Mapapate ka. Si Boss Alvin, no? Boss. Shout out, boss. Shout out, artist speaker. Yun, no? Salamat, boss. Thank you, HIGHMINDS. So, yan, okay na kami ulit sa labas. Pasok kami ulit sa loob at titing kami, lalagay pa rin kami ng logo.
Thank you guys for watching. Maraming salamat. HIGHMINDS Makati, especially to Boss OMAR Baliw. Maraming salamat po sa tiwala, boss. Hanggang sa muli. Of course, special shoutout sa ating mga kaibigan, Elmer Manlangit, Elmer Tattoo. Ayan, shoutout sa iyo, brother. Shoutout Lord Matt Puhit. Brother, salamat sa iyo. Shoutout HIGHMINDS Makati, HIGHMINDS Cubao, HIGHMINDS Malate. And shoutout na rin kay Brother Billy. Shoutout sa iyo, parang Billy Pirelisa. Salamat. So hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Kami po ang Team RDS Shop. Maraming salamat. Shoutout sa inyong lahat. Goodbye. Yo, magandang araw po sa lahat. Ako si Omar Baliw. Gusto ko lang i-shoutout yung RDS Graphics siya si Bonbon. Mabuhay kayo. Yes.